What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo pa bang ngitian ng todo ng mga kandidato noong nakaraang local elections? Uy, gagi pa. Oh. Isang magandang katanungan. Oo. Hindi na. Oo. Oo, nag-ugali reveal na sila and all. Awa! Oh, pero hindi lahat. May mga kandidato na nag-hi pa rin, Awa. nag-good morning. Pero may mga Uy. kandidato na para ka na lang anino, dinadaan-daanan. Oo nga eh. Actually ako nga hindi ko na nga alam kung sino ba yung mga nanalo sa hindi. Oo, diba? Walang paramdam eh, no? Hindi, pero anyway, ngayon kasi ay ang oath-taking ng ilang mga barangay officials natin. Pero siguro busy sila. Awa. Give them the benefit of the doubt. Siguro busy pa. Tuto. Sige, pagbigyan natin. Pagbigyan natin, Kasi ha? magpapasko na rin Ay, naman. oo. For sure, busy din yan sa pamimigay ng regalo sa mga bumoto sa kanila. Kaya sa mga natalo, okay lang yan. Oo. Oh, marami pang pagkakataon Awa. para magserbisyo ka sa bayan. Tuto. Yun naman ang pinakamahalaga eh, di ba? Yung kagustuhan na magserbisyo. Pero ang dami talagang mga ganap, no? Pagkatapos ng local election. Oo naman, tuto. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang mga ganap after ng local election. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga pagbabati. Ano ba? Parang mali yun Parang mali, oo. Ito ang mga pagbabati. Basta peace na sila. Basta, oo. Uy, bro, Mark, congrats ha. Ikaw yung nanalo bilang SK chairman dito. Napakalit mo. Ang galing mo. Salamat bro. Siyempre, salamat sa suporta nyo. Di ko to mararating kung wala ang tiwala nyo. Excuse me? Jessa? Ako nga. Gulat ka, no? Ay, Jessa, tama na. Tapos na yung kampanya. Tsaka si Marang nanalo sa SK chairman. Kung magugulo ka dito, stop mo na. Robin Siena, bida-bida ka. Tanggap ko na panalo si Mar at natalo ako sa eleksyon. Andito lang ako para sabihin sa inyong lahat na, oo Mar, sinasagot na kita. Anong ibig sabihin mo, Jessa? Matagal na kasing naliligaw sa akin to si Mar. At oo Mar, sinasagot na kita. Yes, it's a yes! Wow, Jessa! Totoo ba? Yes, sa wakas! At dahil tayo na, ako na rin ang first lady ng barangay na ito! Ayan. Pero ito yung mga nagbabati. Ayan. Yan, mga peace na sila after. Yung mga madaling makamove on, in all fairness ha, ang daming mga nag-away-away, Awa. nagkasirang pamilya, nagkasirang relasyon. Pero ngayon, nakikita ko sa barangay namin, unti-unti naghihilom ang mga sugat and all. Ayan, nakakatuwa naman. Pero ang higit sa lahat na nakakatawa dito, itong si Jessa, bida-bida forever. Ever. Nakahanap ng paraan para lang maibida ang sarili. Saan ka nakahanap na may first lady sa barangay? Na SK chairman. Oo nga. Ay, naka, anyway, that's number 1 pa lang. Punta tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga walang pansinan. Uy, wow, na-miss ko kayo, guys. Sa wakas, nakita-kita rin tayong magtotropa. Oo nga, miss you guys. It's been a long time. I miss you, Robin Siena at Konyo Bicolano. I miss you guys! Except kay Mar. Ay, Pak, bakit ganyan? Magkagalit kayo ni Mar? Hindi! Hindi ako galit dyan! Ayoko lang nakikipag-usap sa mga taong walang isang salita. Naku, Robin Siena, pakisabi nga sa isa dyan. Lasing. Pakisabi nga sa isa dyan na tanggapin niya na lang na ako ang nanalong SK chairman. At kung kaibigan ko talaga siya, susuportahan niya ako. Robin Siena, pakisabi nga sa tropa mong yan na SK chairman na sabi niya hindi siya tatakbo tapos biglang tataluhin pala ako. Kung tunay kang kaibigan, hindi ka ganyan, diba? Teka,
teka nga. Pwede ba tapos na yung eleksyon? Mag-move on na kayo. At saka kung may gusto kayong sabihin sa isa't isa, edi kayo mag-uusap. Ano ako, messenger? Tala na nga. Tala na nga, Konyo Bicolano. Tara na. Tara na. Ayan. Aminin nyo, walang pansinan yung iba dyan. Kaya nga, ito yung total opposite ng number 1. Kung meron mga nagbabati-bati, ito naman talagang cut off na. Cut off talaga. O lalo na kapag nagkatapatan talaga sila sa isang posisyon. Awa. Tapos may natalo, merong nanalo and all. Oo. Naku, Gagi, pare, nakakalungkot yan kasi hindi na talaga sila nagpapansinan. Tutu, meron nga akong narinig na sa kakilala ha. Oo. Tumakbo kasi magkamag-anak. Ay, oo. Di ba kamag-anak mo yun? Oo. Yung pareho silang tumakbo, Oo. pareho ring hindi nanalo. Yan. Ayun, di masaya. Oo. Walang nanalo. Walang nanalo. Pero, at the end of the day, pamilya pa rin sila. Pero nagpapansinan ba sila? Oo naman, nagpapansinan naman sila. Oo. Minsan lang kasi hindi sila nagpapansinan dahil sa yung mga kapit-kapit bahay din. Sumigaw ba naman yung kapitbahay namin? Oh. Congratulations sa mga nanalo at sa mga natalo, buti nga. So, syempre, triggered talaga. Oo, pero at least pareho silang hindi nanalo. Oo nga. Diba? Alam na. Oo. Walang magaling sa pamilya nyo. Oo. Hashtag you deserve this. Ay, naku. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito, i-message mo kami sa mga kaganapan dyan sa inyong lokal na Yan, lugar. mga purok ninyo. Awa, tutu, para maibalita natin, share nyo naman sa amin. Yun. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broskies, at Konyo Bicolano. O eto, dahil ilang araw na lang ba magpapasko na? Naku, 38 days to go before Christmas. Ay, pak, 38 Yes! days! So, Nako. ano pinaka-inaabangan mo? Christmas bonus, hamon, yung mga ganong stuff. Talagang in specific mo ng hamon, di ba? Aabang ka na lang din naman. Dapat specific na. Sa bagay. At dahil 38 days na lang Pasko na, eto ang susunod nating kanta. Ay. Para to sa mga kabisyo nating abangers. Ay, oo, katulad natin. Oo, ito yung kantang hala, la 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 la. Parang... La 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 la. Ay, alam ko yan. Ano? Hala kay Ubi by Sex Bomb. Tama ba? Hindi. Ano to? Christmas bonus ng AGs. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Aragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!